Hello, si Aileen Lilit ito. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano niluluto ang vegetarian talong at tokwa sisig na hinahanda namin tuwing luntoy ang Lunes. Isang recipe idea na madaling gawin pero masarap. Naaangkop lutuin itong parating na Holy Week. Tulad din ng ibang recipe ay hinahanda at hinihiwa lahat ang ingredients nito. Una-una kong tinatanggal ang tubig ng medium firm tokwa at binabalot sa paper towel para ma-absorb at matanggal hanggat maari ang tubig nito, saka isinasantabi. Dahil vegetarian sisig ito ay gagamitan ko ng maraming aromatics gaya ng green onions at buong medium white onion. Ang mga ito ang magbibigay lasa sa ating dish. Hiwain lang gaya ng normal na paghiwa ng green onions. I-dice naman ang buong medium onion. Hindi ito masyadong makatas kaya hindi masakit sa mata habang hinihiwa. Isa itong sangkap na nagpapasarap sa ating sisig. Kaya huwag tipirin at damihan lang ang paglagay ng onions. Sa mga bago sa aming channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo weekly sa mga bago naming recipe posts. At kung may request naman kayong recipe ay i-comment down below at sisikapin namin gawin ito sa susunod na linggo. Isunod naman nating i-dice ang red peppers. Dito sa amin ay madalang ang siling pahaba, kaya ito ang naisipan kong i-substitute. Maliban sa masarap niyang aroma habang ginigisa, ay magbibigay ito ng kulay sa sisig dahil sa matingkad niyang red color. At syempre pa, hindi kailangang mawala ang siling labuyo o Thai chilies. Importante ito, magbibigay ng layering sa lasa ng sisig dahil sa anghang na taglay nito. Okay, so handa na tayong magluto. Ilagay sa kalan ng kawali at habang pinapainit ito ay i-cut into half ang mahabang talong. Saka i-cubes ang unang kalahati. Itong aking paraan ng pagluto sa talong para maiwasang umitim at di na kailangang ibabad sa tubig. Tinotoast ko lang din ang eggplant para ma-maintain ang integrity nito at hindi masyadong mushy later on. Bawas din ito sa mantika para hindi maging greasy ang sisig. Pagtiyagahan ding i-flip isa-isa para magpantay ang pagkatusta sa bawat sides ng mga ito. Huwag kalimutang haluin paminsan-minsan para maiwasan ang pagkasunog. Pag malapit ng maluto ang tinutustang kalahati ng talong ay saka ko palang i-cubes ang pangalawang kalahati ng eggplant. Hanguin ang natustang talong at isunod naman ang second batch. Gawin lang din ulit ang parehas na proseso sa pagtusta ng talong. Habang tinutusta ang second batch ng talong, ay tanggalin ang paper towel na nakabalot sa tokwa at umpisahang slice at i-cubes ito. Mas maraming tubig at mas malambot ang medium firm compared sa extra firm tofu, pero mas prefer ko itong gamitin dahil sa texture nito. Katamtaman lang ang tigas at lambot pagka pan-fry dito. Pagkatanggal ng second batch ng talong ay maglagay ng 2 tablespoons oil sa frying pan at ibuhos ang tofu cubes sa katakpan ito para maiwasang matalsikan. Kung nakita nyo yung tofu sisig video post namin last summer, ay deep fried yung tofu. Pwede rin palang i-pan-fry lang ito, parehas lang din ang resulta at konting mantika lang ang magagamit. Ngayon naman ay handa na tayong maggisa. Magbuhos lang ulit ng 2 tablespoons sa kawali at unahing isaute ang onions. Halu-haluin hanggang sa maging translucent ang mga ito. At isunod ang red pepper at siling labuyo. Ituloy lang ang paggisa at paghalo hanggang sa lumabas ang aroma ng red pepper. Saka ibuhos naman ang natustang talong, pan-fried tofu at kalahati ng nahiwa-hiwang green onions. Ituloy pa rin ang paggisa at paghalo. Sa stage na ito, idagdag ang mga pantimpla gaya ng Maggi liquid seasoning, soy sauce, kaunting tubig, freshly ground pepper, at ang pampakrema at pampalapot na mayonnaise. I-adjust sa low heat ang kalan, saka haluin ng mabuti para mai-distribute at mag-blend ang mga sangkap. Itong susunod na proseso ay optional lang, hindi naman kailangang ilipat sa mainit na cast iron kung wala kayo nito. Gusto ko lang subukan yung restaurant style na pag-serve ng sisig on a sizzling plate. At sa mga huling touches ng ating sisig ay maglalagay tayo ng 2 itlog dito
at ang mga natira pang green onions. Haluin ng mabuti hanggang sa muluto ang itlog. Hanguin sa apoy at bago i-serve ay patakan ng juice ng kalahating lemon. At maglagay ng toppings na siling labuyo. Ito na ang ating vegetarian talong at tofu sisig. Thanks for watching and see you in the next video.